morning. Today is 18th of June and ngayon mag-unboxing ako kasi may isa akong box tapos ito hindi ko alam kasi hindi ko pa siya nabuksan. So guys, without further ado, let's get started. Guys, una nating i-open is itong nasa loob. Ginupit ko na siya para madali ko na maano. So, yung sa loob nito, alam ko na siya. Ito, I think siya, yung cord ng aking charger kasi yung charger ko nasira. So, binilhan ako ng aking asawa. Nakalimutan ko name. Tatlo pala siya, tapos mahaba siya. See? Iba-ibang ganito siya. So, 3 peraso. Type C. May nakasulat siya na Type C, then S, ganun siya. May sila dito, kung gusto nyo support at thef.net. Yan yung kung gusto nyo Pero di yan sponsor ha, binili yan ng asawa ko sa akin. Tapos ito naman, yung isang box. Yan natin i-open. Kung ano yung nasa loob. Yung nasa loob ito. Ito lang siya. Bag. Bubuksan ko ito. Backpack siya. I think ito yung yung sa laptop ko, laptop bag. Kasi gusto kasi namin yung na backpack kasi nga di ba mas siya, may lock pa nga dito kasi pag yung bag lang na yung bibit-bitin o yung igaganon, parang hassle. So ito siya malaki siya. Tapos parang siya, basta ito. Kasi may compartment siya dito. Marami siyang compartment. Siguro dito ilalagay yung sa dito. Kasi marami siyang compartment. Tapos ito pa. Nice kasi marami siyang lock for case. Dito yung laptop sa loob. See, dito siya sa Tapos ito. See, marami siyang mga malalagay na mga material. Pero, yun nga, siya. Tapos maganda naman siya. Tapos, ito, lock. See, may lock siya. Kung gusto mo siya i-lock. Ayan. Kasi 'di ba may baby kami, so hassle. Baka makalimutan ko pa pag yung yung hand carry na Kasi din kasi kami, kaya bumili kami ng ganito kasi ay magbibiyahe na naman ulit kami next month. So malapit na. Tapos kaya ayun, bumili kami ng ganito para safety na rin sa mga aming mga staff. So guys, yung yung ating unboxing. So guys, sa susunod ulit, maraming salamat sa panonood. Bye-bye. See you next time.